Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa bahay. Nanonood kami dito sa eTravels kasi nagtatagalog sila. Magtatagalog din kami. Panoorin natin sila. Ayan o. Ayan, one of those moments daw. Busog ka na, sa amoy pa lang. Ayan. Oy, parang nagilunggo siya. Parang mali yun ah. Tagalog siya dapat. So pagkatapos namin dito, magkakape kami kanina. Nagkape na kami kanina. Tapos maya-maya magliligo kami. Tapos pupunta na kami sa cafe. Pero syempre, manood muna kami sa eTravels. Tapos magnanap. Sabi ni Director, pagkatapos nito, pupunta kami sa NGC at saka sa Lagoon mamaya. Maghanap din kami ng street foods. Kasi parang pinapakitaan kami nila ni Travels at saka ni Mr. Choi ng mga street food eh. Kakain din kami ng street food para makita na namin at matikman namin yung mga pagkain doon. Tayo na. Aalis na tayo, magbibihis na tayo. Sabay tayo magbihis lahat. Mga guys, nakabihis na ako. Nakikita nyo na, nakadamit na ako ng ibang damit. Tapos kukuha na ako ng susi. Tapos kukuha rin ako ng wallet ko. Tapos pupunta kami sa NGC kasi ngayong hapon na to marami itong mga luto doon, mga street foods. Tapos after doon, baka pumunta din kami ng Lagoon. Okay? Bye-bye! See you! So yan, sa start muna natin yung salakyan kasi pag hindi na sa start, tapos pag sakay natin mamaya, babalasin tayo. Buwa yung balas natin. So start muna natin para ma-warm up pa. Lagay ko dito yung bag sa likod. Tapos natawa ako. Lalagay ko dun sa cafe ito para may additional na upuan. Kung minsan kasi pag dumadamo na yung tao, parang wala na sila pupuan. Oy, God! Iwan ko kung may upuan pa dito, sige mamaya, pero nalagay ko na dito. May upuan ka pa ba dito, okay? Nalagay ko dito ha. Huwag na mag-adjust dyan mamaya. Aray ko! Okay. Tawagin na natin si Buki. Buki, nasaan ka na? Buki. Dorm. Level na natin. Guys, so pupunta na tayo ngayon. Kasama natin si Kay. Siyempre yung sa behind the camera, si Buki. Ang kakain ng mga street food mamaya. Kasi ako medyo busog ako. Titikim-tikim lang ako. Pero sa susunod natin na vlog, pag alam ko nakakain talaga ako, hindi ako magkakain ng mga kahit anong food, kundi street food lang. Okay? So, come on! Okay guys, nandito na tayo ngayon sa NGC. Liliko na tayo. If you can see, no? Liliko na tayo dito. Tapos dito yan, nakikita nyo yung NGC, yung puting building na yan, NGC yan. Tapos dito sa likod na yan, may mga dyan, may mga street foods dyan kasi may mga vendors dyan na nagbibinta ng kanilang mga street foods. Dahil maraming kita nyo, may mga kabataan dyan na naglalaro sa mga playground dyan. Tapos doon sa likod may carnival pa doon. Sus, grabe talaga yung mga supply dyan ng street foods, di ba? Woohoo! Okay, so ang challenging lang dito kung minsan is yung parking. Pero ito, makahanap tayo, swerte tayo ngayon, no? May parking, grabe, parking, Tapos if you don't know pala, now you know na YouTuber na ako ngayon. Wow! Magta-transition na tayo dito sa YouTube kasi mas mahalaga. Sasakyan. Okay, so ito, magsusugod tayo kung anong bibili natin dito. Ito yung pag-iusan ng helmet na nakapatong na dito sa ulo. Sa ulo. Hoy, boss! So, susugudan natin dito kung saan tayo dito magkakain dito. Anong gusto mong kainin dito, Bok? Ito ba yung kikiam? Sige, gusto mo. Kaya anong gusto mong kainin? Takoyaki, ikaw gusto mo? Sige. So, una namin kakainin yung takoyaki. Ang init lang. Ito. Isa lang ka sushi. Takoyaki ito? Wow, ang galing. Takoyaki yan. So, Bacon? Oh, grabe talaga. May bacon pa dito. Social Ano talaga iba na flavor? Cheese, ma'am. Cheese, Sige, ham. try na mo ng bacon kay cheese. Oh, cheese, ham, bacon. Pieces, 5 pieces. Nagpa 5 pieces, 85 pesos yung 5 pieces. Tapos yung
ang 8 pieces, Hindi pwede mix. 115. Tapos yung 12 pieces, 160. So, ito pipili lang kayo. Dito ka tayo sa may takoyaki fruit soda for only 35. Pag-Tagalog ka rin natin. Hi ka sa vlog namin natin. Ano pala yung pangalan mo ate? Marcin. Hello Marcin. Shout out sa takoyaki fruit soda for only 35 pesos. Okay. Sir, cheese sauce. Okay. So, aki nila. Tapos, Chopstick. makikita mo dito, kung kita mo, chicken, no? Chicken floss to. Tapos ito may sauce, alabar sauce. At saka ito yung takoyaki nila. Tikman natin. Kampay. Duwa ka mamba. Cheers ko dito. Karang sunod-sunod na karam ko. Kaya tistingan natin. Sige. Ano itong natistingan mo? Cheese or bacon? Okay na. Sige. So yung flavor na ano yung nilagay mo dito ate? May cheese, may ham, may bacon. Siguro cheese yung natikman ko. Napaka-cheesy talaga. Tapos ito may chicken floss. Napaka-chicken flossy talaga yung yung sabor niya. Grabe talaga. O sige, magpa-picture muna kami ni... Sino pangalan mo? Patricia. Patricia. Siya, picture namin. Thank you. Okay, continue tayo. Okay, tikman na naman natin. Paano malalaman dito kung ano, kung cheese or bacon? Paano mapabalaan? Kainin? Free ka kay Diyos ko nga pala, no? With essence of ano ng With essence, surprise. yan. Gusto ko yan, may essence yan. Ito, siguro testingan natin to. Masarap siya. Cheesy sa at saka mayonnaise talaga sa mayonnaise at saka meaty yung sabor niya. Masarap. Oh, tikman mo, Buki. Tikman mo, dali. Babayad mo na tayo. Magkano ito lang? 70. Ito pa. So tapos namin makain ng takoyaki, susuruyin namin magmangingita kami ng ano ng hot cake. May hot cake ba dito, ate? Oh, sige. Maglalakad kami dito. Thank you. Thank you, ma'am. Oh! Wala yan. Melon. Ito, dragon fruit. Saka ito, melon. Mamaya na yan. Ito. Ito yung hinahanap ni Buki. Ang may bago ka nito? Na luto? Wala pa? Maluto. Ulaton mo lang? Ulatin niya lang ko na. Gusto niya talaga bagong luto eh. So ito pala yung hot cake. Parang galing pa to ng childhood ko. Grade 2 ako, kumakain ako nito. Hanggang ngayon. Nagtatagalog ako kasi YouTuber ako eh. Ano pala yung pangalan mo, kuya? Si Mark yan. Mark Jan? Mark Jan. Mag-hi ka dyan, Mark Jan, sa mga ano mo, mga girlfriends mo. Hi po. Daming girlfriends ko rin, Mark Jan. Anong pangalan nito? Wala yung pangalan ng kanyang atikan. Ilang taon ka na, Mark Jan, nagbibinta? Ha? Nag-uubra daw siya, saan? Dito. Ilang taon nga na nag-uubra ng hotcake? 3 months pa lang dito. I see. Sino nagturo sa iyo ng recipe? Si Busing. Si Busing yung sino pangalan niya Busing. Hello Busing, shout out.
Okay, pinapakita na, iniinit na ngayon yun ni Mark dyan. Yung kanyang hot cake griddle. Tapos kita nyo, nagtatalsik-talsik yung mga, nagtatalsik mga mantika. Masarap ba to dyan, Mark? Mark dyan to Mark dyan. Mark dyan, Mark dyan. Masarap ba to Mark dyan? Yung tinitinda mo. O, sige. So, testing natin mamaya-maya. Hintayin natin siguro mga ilang minutes, Mark. Mga 1 minute. Ang luluto na yan. Yan. Grabe talaga. Ang ingredients yan, Mark, is mga itlog, may harina. Idol! Mayang hapon. Yung hapon, Idol. Iniinit na ni Mark. Tapos sugar. Lalagyan ng kalamay yan. Pwede mo na ibiro yan. Uy! Grabe oh. Lalagyan na yan ng tikilya yan. Ayan. Tapos lalagyan ng kalamay na brown. Ayan. Wow! Okay, titilawan na natin to. Ano? Titilawan. Sugary siya. Tapos tikman natin ulit. Margarine. At saka hot cakey. Hindi, seryoso, masarap talaga yung mga ganito. Brings back mga childhood days. Perfect na pang merienda talaga sa hapon. Diba? Sinasabi ko sa iyo. Okay, so ang next natin na kakaunin is ang fish ball. Hindi kumpleto ang street food kung wala fish food. Ay, fish ball. Fish ball. Ay, hello ma'am. May hapon. Sure ma'am, sure. Galing. Shumayo. Ano nga shumayo? Chicken shumayo. Ito lang yung sa akin. Tapos ito classic to. Quick. Sauce. Fish ball to yun? Ito. Ini yan. Hindi ka na. Fishball ka na. Hindi mo pula dito. Fishball man. Amo na yung ari sila ng grupo. So titilawan natin to. Ang package. Hindi, ito lang. Ari lang. Nagtilaling serve. 20 lang dito. Okay. Tapos ito isang serve. Tapos ito din yung homemade na fishball. Tapos isang quick. Gusto mo mag-quick camera girl? No. No, okay. Kaya ako lang yung nag-business. Wapo na, no? Wapo siya, no? Ako na. So, excited kami kasi it's been siguro ang tagal na panahon na hindi na ako nakakain ng fishball. First time talaga ako kumain ng fishball after mga 20 years. Charet lang, hindi man. Mga ano ba? Ha? Mga 19 years lang. Yeah, mga 3 months. So, gutom na ako. Wala gina. Pagpili agila. Ilang years na kayo nagtitinda manang ng fishball? Puro 5 years, no? 5 years. 5 years na. So, 5 taon sila nagtitinda ng fishball. 35 to ato. Sige. Ano na yung ginabutan? So, kuha tayo dito sa tapis. Lagyan natin ng sauce. Uy! Sauce! Okay, testingan natin. Pero huyop pa natin muna kasi siguro, I'm sure may hindi dito.
flavor niya, napaka-eggy. At saka, hindi, seryoso. Eggy manggidi sa sabor. Tapos, ang crust niya, itong orange na to, nagbibigay ito ng crunch at saka ng konting flavor at saka linamnam sa egg. Tapos syempre yung sauce, ang pinili ko yung sweet, ito manghang. Mas pinili ko yung sweet kasi sweet ako eh. Wow! Kung may protein ka na, mura pa. 35 lang sa dalawang piraso ng egg. Tapos flavor niya talaga, kuwang-kuha yung essence ng egg. Eggy talaga siya. Ito naman. Amit. Ano na yung ginabutangin ng umuman Japon? Anong gusto niya din? Sweet. Sweet. So, ang next nating titistingan is yung Homemade fish. ang homemade na fishball. Ikaw ang umubra nito, ate. So, si ate talaga yung umubra nito. Okay, so lagyan na natin ng sweet. Ha? Tumuhin natin. Parang bubulwak yung sauce. Okay, testingan natin yung homemade. Ito talaga ako mas prefer ko talaga yung homemade na fishball kasi may distinct talaga siya na taste ko para sa parang binibili lang. So syempre, huhuyo pa natin. Crunchy siya. Tapos parang super init. Ang flavor niya, fishbully talaga. Homemade talaga na fishbully. Butan man ang tipilan ng isa ka. Tagpila yung ganito ate. 20. So ang dami no? 20 pesos. Sobrang damo na. Okay. Ito. Anong tawag ng fishball yun? Ha? Flat fishball. Hindi niya homemade. Ginawag. Ito, 20 pesos. 20 pesos, 15 kabilog, no? So, lagyan natin ulit ng sauce. Para masarap. Okay, so let's try naman yung parang binibili lang yung parang nasa package na fishball. Ito talaga yung kinalakihan mo na fishball. Yung mga grade school ako, itong kinakain ko sa labas ng namin ng exclusive school. Ito yung kinakain namin sa labas. This is the tusok-tusok. Manong pabili ng tusok-tusok. Ito yan. Tignan natin kung ganito pareho pa rin yung taste dati. Flat siya na fishball. So yung flavor niya, flatty talaga siya. Nandun yung fish na flavor at saka yung ball. Fish bulinin siya. So magbabayad tayo. Magkano lahat natin? 75? Okay, so thank you very much ate. Bye bye. So, guys, so we are done na sa ating street food eating contest today. Natapos na natin. Dami nating kinain na street food at saka maraming memories na nag-come back sa ating memories. So after nito, pupunta na kami sa cafe. So magkikita ulit tayo till our next street food adventures. Bye bye! Peace!